everyone, so now I will gonna show you on how to use Adobe XD. So let's start. Let's open the Adobe XD. So let's type Adobe XD. So what is Adobe XD? So it is built from the ground up with performance top of mind. So Adobe XD helps you craft prototypes that look and feel like the real thing. So you can communicate your design vision and maintain alignment across your team efficiently. So Adobe XD is a powerful and easy to use vector-based experience design platform that gives teams the tools they need to craft the world's best experience collaboratively. So available on Mac and Windows systems. So XD meets teams where they are working with cross-platform compatibility. So itong Adobe XD is an awesome design tool for people who want to focus on UI design, UX design, prototyping, responsive web design, and more. So yan, nag-open ang ating Adobe XD. So isa natin dito. So, this is the screen resolution sizes. So, we have here the size ng mga iPhone. Kung gusto nyo size ng iPhone yung gusto nyo gamitin. iPad, pwede ring web-based tayo. So, yan yung mga different sizes ng mga web. Ayan, depende sa size ng web nyo. And then, pwede rin naman mag-custom size. So, for now, siguro web muna. Let's open it. So, mamili tayo dito. Ayan. Ayan. So, this is the web 120, 1280. Yung tinili natin na size ng artboard natin. Okay. So, ganito lang kasimple yung Adobe XD. So, here are the tools. Tool panel. Ayan. So, kung mapansin natin, ito select. Ayan. Rectangles, ellipse, polygon, and line, pen tool. So, familiar na yung mga shapes na mga ganito sa inyo dahil dun sa Photoshop. Pero mas marami nga lang tools doon, di ba? So, yan. Ito yung para sa design. So, dito sa baba, meron tayong assets. Ayan. So, dito sa assets, makikita natin dito yung, pag meron na tayong ginagawa dito sa artboard, makikita natin dito yung colors na meron dito sa artboard. Yan, yung mga symbols. None. And then, dito sa, pang second is the layer. So, dito natin makikita yung mga artboards. So, kung mapapansin nyo, meron tayong web 1280-1 dito. So, ito yung artboard natin. So, kung magdadagdag pa tayo ng isang artboard dyan, so, magdadagdag rin dito. So, parang yun yung layers dun sa Photoshop. Okay. So, ito, plugin. So, yan yung muna yan. Okay, so dito, familiar na siguro sa inyo yung select, ganyan lang siya. Ito, rectangle, ayan, shape. Ayan. So, dito, properties. So, kunwari itong rectangle natin, pwede pa natin yung, adjust natin. Adjust, ayan. So, dito sa rectangle natin, dito sa properties niya, pwede nating, i-edit. Yan, lighten, dodge, screen. So, it depends sa gagawin nyo. Ayan, fill. So, i-click lang natin itong parang dito. Drop. And then, click lang natin yung kulay na gusto natin. So, yan, automatic na makukulayan na yung rectangle na yan. Okay? So, ganun rin sa border. So, yan. Yan. Medyo manipis lang yung border doon kay yan, nakulay doon, diba? So, yan. Yan yung gamit ng properties. So, for example, sa ellipse. Ayan, mag-drawing tayo ng ellipse. Ganun din. Kung ano yung nakaselect dito, yun yung i-edit nyo or lalagyan nyo ng kulay dito sa, dito sa properties na to. Ayan, o, diba? Yun. Dito naman is yung triangle. So, yun lang. Ganyan. And then line. So, familiar naman kayo sa mga shapes. So, pen tool. Ito naman yung customized na yan. Shapes. Okay, text. Ayan. So, itong text hindi mawawala ito sa isang design. Ay, sa pagdi-design.
So, ito naman is what we call the artboard. So, dun sa first natin is makikita nyo yung mga different screen resolution doon, yung mga artboard. So, dito, may artboard dito. Pwede tayong magdagdag ng isa pang artboard. Yan. So, diba? Napansin nyo, ito pang web, then ito pang iPad. Pero, as much as possible, sana, ang gagawin nyo is, kung web yung lagay nyo dito, is web pa rin yung susunod na gagamitin nyo. Para hindi nakaka-ano yung designs nyo. Para maganda yung maging outcome niya or output ng design nyo. Okay, so kunwari maglagay na lang tayo dito. Ayan. Ayan. So, dito naman sa ito design to. So, dito naman sa prototype tayo. Ayan. So, prototype, ito naman yung kunwari dito sa parang ipag-connect mo lang prototype. So, ito, i-click lang natin to. And then, mapapansin nyo may lumabas dito na parang pa-curve na ganyan. So, ito, ilalagay mo lang siya sa artboard kung saan mo siya gusto na pumunta. So, pag i-click mo to, dito siya mismo pupunta. Okay, so, yan. Ganyan yung prototype. So, share. Dito naman yung link. Kumbaga, kung share mo na, kunwari yung project mo sa akin or something, ayan, pwede natin gamitin tong share link or create link here. So, para mas maklaro yung tutorial natin, may ginawa akong tutorial here. Buksan natin. Ayan, so welcome to XD. So follow the 10 short steps below to learn what you can do in Adobe XD. So to start, zoom in with trackpad or Control+. Ayan. So zoom with the 2-finger pinch on your trackpad or Control+ or yung minus gun sa keyboard natin. So to zoom in on an area, select it and use Control+3. So Control 3. Ayan. So, click ko lang yung Control 3. So, kung mapapansin niya, nag-check. Next is press spacebar to activate the hand tool and navigate. You can also use the trackpad to pan. So, spacebar, kung yung spacebar natin dito sa keyboard, just click it. And then, kung mapapansin nyo, ayan, yung cursor natin is naging hand tool na siya. Okay, to navigate your work. Ayan. Ganyan yung use ng hand tool. Okay, next. Ito yung mga other shortcuts. Kung gusto niyo na ma-select select natin to is Control-V, then rectangle, Control-R, Control-E for ellipse, Control-Y for polygon, Control-T for text, Control-L for line, Control-P for pen, and A for artboard. So, that's the shortcuts. Okay, so spacebar natin ulit to navigate this one para makita natin yung number 1 dito. So, click lang natin to. And then, Control+3. Ayan. So, sabi dito, make an artboard. So, this will become your app screen. Select the artboard tool. Left panel, click inside the gray box to the right. So, switch the selection tool and left panel. Drag the blue logo below onto the artboard. So, click natin tong artboard. So, parang magka-customize tayo dito. Hindi tayo mag-click dito. So, customize. Mag-custom tayo na artboard. So, click here. And then, drag lang natin hanggang natin yung box na yan. Yan. Okay. So, next. Switch the selection tool daw. And then, left panel, drag the blue logo below on the artboard. So, drag natin tong blue logo. Ayan. So, double-click the artboard. Use the fill tool, right panel to set a background color. So, select natin itong artboard and then click natin yung fill tool. Ayan. So, etong drop.
eyedropper. Okay, so mag-select tayo ng kulay, color. Ayun. So, nagkaroon na siya ng background color. So, it's up to you kung anong kulay. So, kahit ano. Ayan. For example, yan na lang. So, next, click natin ulit yung navigation tool para maging hand tool siya. So, yung space bar niya. So, ito, welcome to Camp Vibes. So, tayo sa tool. So, add an image, drag and drop the link from the folder you downloaded earlier. So, remember to unzip into the gray circle beneath your last trip in the home artboard left. So, ngayon, may dinownload ako dito sa Talindaw. So, punta tayo sa photos, pictures. Ayan. So, yan. Drag natin si Talin. Ito siya. Drag natin siya sa circle. By the way, madali lang gumawa ng circle. Kung naka-create ka ng circle and then magdadrag kayo ng picture here, so ganito yung mangyari. Hindi siya, wala yung lagpas-lagpas dito sa labas. Okay, so yan. So, here the artboard's name is directly above it. So, how to adjust the mask? So, double-click the shape to resize or reposition the image. So, double-click this one lang. And then, pag gusto mo na mas ma-zoom yung face, di ganyan. Ayan lang. Ayan, double-click lang yon. Okay, so dito na tayo sa number 3. Control plus 3. And so create prototype transition. Select prototype in the top bar left to enter prototype mode. And so select the rectangle in the latest adventure section at the bottom of the home artboard left and drag the blue arrow to the adventure artboard right. Okay, so itong adventure daw. So dito, click lang natin prototype and then click natin itong latest adventure, itong finding beauty in the badlands. So, itong ayan, mapansin nyo itong arrow na to. Ilagay lang natin siya dito sa artboard na finding beauty in the badlands. Ayan. So, next, dito tayo sa 4. So, preview the prototype. Select preview from the top bar right. Scroll down in the pop-up and select the latest adventures card to see the transition you made from the previous exercise. You can preview changes at any time. So, eto. Ayan. So, familiar naman siguro ito sa inyo, yung pag-run. So, scroll down lang natin. Ayan, scroll down. Makikita niyo Finding Beauty in the Badlands. So, click natin to. Ayan. So, mapapansin nyo, lumiwat na siya. Punta na siya sa Finding Beauty in the Badlands. So, this is the use of a prototype. Okay? So, X lang natin ito. So, dagdagan natin siya. Diba? Kung mapapansin nyo, run natin. And then, and scroll down, then Finding Beauty. Ayan, hindi na natin maklik para i-back. So, dapat supposed to be ito. Pag i-click natin ito, is magbaback na siya. So, madali lang yan gawin. X lang natin to. So, dito sa prototype, no? I-click nyo lang yun. And then, itong prototype natin is, click nyo lang siya dito sa artboard na ito. Ayan. So, doon natin. Run natin. So, scroll down, Finding Beauty. So, yan. Hindi natin, kung kahit saan natin i-click yan, kung hindi mo inano dun sa prototype is walang mayari. So, ito yung nilagyan natin right. So, click lang natin to. Yan, bumalik na siya sa first. Umpisa. Okay. So, next, that's the use of a prototype. Next is, dito na tayo sa 5. So, Control 3 para mas mabasa natin mabuti. So, make a list. So, select design in the top bar to switch back to design mode. So, switch back to design mode. Ito. And then, select the rectangle under adventure post. In the blob, so artboard right, select repeat grid right panel. So, dito, ito. Drag the handle down until you have 4 items.
adjust the pink space between items to change the padding. So, eto, finding between the badlands. So, gagawin natin, click natin itong repeat grid. Ayan. So, dito, kung may papansin nyo is may lumabas na mga, parang rectangle type na pa-oval. So, click natin to and then drag lang natin pababa hanggang sa maging 4 daw siya. 1, 2, 3, 4. Ayan. At na. So, next, add multiple images at once. So, punta tayo sa pictures and then, etong lalagay kong for image. So, drag lang natin ito doon sa rectangle, sa mga square. Ayan. Drag ko. Ayun. Kung mapapansin nyo, nagbago yung mga pictures dyan. Diba? So, that's the use of the repeat grids and pag nag-drag ka ng picture. So, add for multiple, drag them, and to the top image in the repeat grid, the grid image will update. Yan. So, next, dito na tayo sa 7. Navigate natin to, yung parang lumabas yung hand tool, at may lipat natin sa kabilang, sa kabila. So, ito sa number 7. So, next is make it scroll. So, select the block artboard left by clicking on the artboard name. So, ito yung artboard name. Okay, in the scrolling section, right panel, select vertical. So, ito, vertical. So, pull down the white circle. Ito. Circle at the bottom middle of the black artboard. So, ito, pull down natin down. Use the 2-line icon on the left to change what the user sees on the screen before they scroll. So, prevail by selecting the block artboard and then, so, yun. Adjust natin ito. And then, ito, adjust mo kung saan yung gusto mong ma-view sa unang-una pa lang. Pag i-run na natin to. So, for example, dito na lang. Hanggang dito sa pangalawang picture. So, i-run natin. Ayan. Diba? Yan yung unang magpapakita. So, scroll natin. Yan, pakita na lahat. Pero kung i-adjust mo na naman ito, gawin mo ganyan. So, pag i-run, lahat ang magpapakita. Hindi mo na kailangan mag-scroll. Okay? So, that's the use of that. Next, sa number 8 tayo, navigate this one and then make header sticky. So, the header disappears as you scroll in the preview to make it stick. Select the top portion of the blog artboard, then switch into prototype mode and turn on fixed position when scrolling right panel. So, click natin ito and then prototype. And then turn on fixed position. So, ito is scrolling. Fixed position when scrolling. Scrolling right panel. So, fixed position. Try the preview again, then switch back into design mode. So, run natin. Ayan, dito lumabas. So, pag i-scroll natin yan, kung mapapansin nyo, parang nag-stick na yung header dito. Okay? Hindi na siya lumilipat. Ganyan na lang, naka-stick na lang. So, that's the purpose of this fixed position when scrolling. So, next, dito na tayo sa number 9. So, navigate this one. Change styles. Okay, to change colors throughout the design, select assets. So, on the lower left, then right, click on the swatch and select reveal color in assets. So, assets, yan. Assets, then right click on this swatch and select reveal color in assets. So, reveal color in assets. Ayun. So, yun yung assets code. So, number 0DA9DE. So, yun yun. So, use the color picker to update to this one. So, update natin. Dito tayo sa design. Okay. So, kunin natin yung color picker. Click natin dito sa kabila. Click natin to, and then click natin down. Ayan, so, dalawa na sila. Kaparang sila ng kulay. So, you can also do this with character styles. So, how to view all instances of an asset. So, right-click on an asset and select Highlight to Canvas to view all instances of the color, character, style, or component.
So, how to add an asset, right-click on this swatch and select Add Color to Assets. You'll see this color on the top. Add Color, ayan. You will see this color added to the top of the asset panel in the color section. So, you can also do this with character styles and components. So, next, dito na naman tayo sa, so, ganun yung, paglalagay ng color din sa assets. Okay? So, yung mga assets na nandito, pwede mo siyang gamitin para hindi ka na mahirapan na maghanap ng kulay. So, navigate this one sa spacebar. And then, dito na tayo sa 10. So, share and collect feedback. So, share and collect feedback. So, ito na yung bibigyan nyo sa aking link pag magpapasok kayo ng activity. Okay, update link. So, wait lang natin to. Ayan. So, next na gagawin is just to copy this one. Eto, copy lang. So, yun na. Okay na yun. Okay, next is now create your own. So, you finish the camp vibes up in Adobe XD. So, use Ctrl-N to create your own design from scratch. You can also open a Photoshop sketch or Illustrator file with Ctrl-O and work on it here. So, lang yan. Connect lang yan yung Photoshop sketch or Illustrator file. Okay, so let's create our own. Ctrl-N. Ayan, so now let's create our own. So, let's search Adobe XD. Let's open Adobe XD. Okay, so dito mamili tayo ng screen resolution natin. So, I prefer the web. Pili tayo ng resolution natin dito. I think this one, okay na itong 1280 by 800. Okay, to navigate this one, spacebar sa keyboard, tapos click lang natin dito sa, canvas. Okay. So, mag-design tayo ng isang website ngayon. So, ang una natin gagawin is itong mga tools, mga shapes. So, ilagay ako dito na rectangle. And then, circle. So, click natin select para ma-move itong shape. And then, tignan natin yung layers natin. So, kung prefer nyo na nandito sa backward yung ellipse, ganyan. So, parang layer lang siya dun sa Photoshop. Okay, so pwede natin lagyan ng kulay itong artboard. So, fill. Ayan. So, mamili ka ng kulay na gusto mo. Siguro okay sa akin yung black. So, itong circle, kulayan ko naman siya ng so, pwede nating lower down yung opacity niya. Ganyan. And then, itong rectangle. So, maraming mga different colors dito. Ayan. Maraming pagpipilian.
So, dito, gusto kong ilagay yung logo na ginawa ko dun sa Photoshop dati. Ayan, Photoshop. Transform lang natin to para lumiit. Pwede natin i-adjust tong shade. So, yun. Anong mag-adjust? Shortcut for zoom in and out, yung control, and then yung scroll dito sa mouse nyo, yun yung pindutin. Hindi kayo mahirapan. Ayan. Next, siguro, I will add some circles here. See? Duplicate ko siya sa Ctrl C and D. Ayan. Ito, lagyan natin siya ng color na pwede mo rin lagyan ng gradient itong natin. So, linear gradient. Okay. So, now, lagay tayo ng photos or image dito sa ating artboard. So, yun. So, na-prepare ko na yung mga image na gusto kong ilagay. So, pwede kayong mag-search sa internet ng mga image na mga gusto nyo. Or pwede rin kayong mag-customize ng image. Like yung mga, kayo mismo yung mag-design. Ganun. Ano pag product nyo or what. So, nalagay ko dito is the menu. Happy. So, dito gusto kong expand itong artboard. So, design, then, yan. Dito, expand ko lang. Double-click this artboard para ma-expand nyo. Then, pag may lumabas na circle, then yun na pwedeng i-expand to. Then, dito na yung linya na ito. So, kung naalala nyo nung dun sa tutorial natin, is itong line na to, pagka nirun natin ito is dun yung first na magpaparang or magpapakita. And then, pag na-scroll mo, yung nasa baba naman. Diba? I-X na muna natin to. Ayan. Ayan. So, I want milk. Then, text. Na tayo mag-add ng text dito. Bakit? Milk tea flavors for you. Yan. So, hindi natin siya ma-move. So, punta tayo dito sa select. And then, yan. So, edit na siya dito sa properties. And then, dito, yung font size niya. So, 25. Ay, bahala. Yan, talagay natin ng context. So, medyo hindi nakikita yung text. So, pwede natin palitan yung color naman ito. So, fill. Ayan. So, siguro white na lang para mas clear. Yan. Next is, pwede natin to para readable. So, may prepare. Add pa ako ng image. So, mag-add ako ng text.
Ayan, so tapos na akong mag-types. Click na naman natin itong select para ma-move natin to at may ayos natin to. So, paliitan natin yung font size niya. So, maybe 25 now. Kada pang malaki. So, pwede natin gawin 15 siguro. Ayan. So, ilalagay ko siya dito. Next is, maglalagay ako ng square for photo ulit. Square muna, then photo. So, select. Lagay ko siya dito sa gilid. Then, mag-select ako ng photo. So, yung bubble. Next is, gusto ko siyang parang i-repeat ito. Ng ganun. So, repeat grid. And then, yun, lumabas na yung parang oval na ito. So, click lang natin. Yan. So, kung napansin nyo, naging tatlo na siya. So, select and then move this one. Yan. So, dito pwede nating palitan yung picture dito. So, select nyo lang and then pumili ka ulit ng picture na gusto mong ilagay doon. Yan. Next, ano pa bang pwedeng ilagay? So, circle naman. Ilagay ako ng circle dito. Then, 3 circles. Gusto ko. So, 1, duplicate this one. How to duplicate? So, Ctrl-C and Ctrl-V. So, pagkatas na duplicate yan, move natin siya dito sa center, and then Ctrl-C and V na naman, then move ko na naman siya dito sa kabila. Ayan. So, ito pwede nating adjust, pwede nating itaas dito. Content. Para may space. Ayan. So, lalagay na naman ako ng picture dito sa shape. So, ito. Then next, ito. Next is ito. Ngayon, text naman ulit. So, napaka-importante talaga ng text sa pagde-design, right? Okay, so dito, become our partner. So, select natin, pa-remove natin dito. And so, Ctrl-C and V lang. So, masyado siyang maliit. So, adjust natin. 16 siguro. Or 10. Okay, konti. Become or part. So, dito naman sa kabila, double-click nyo lang to para ma-edit nyo yung text. So, franchise.
opportunities. So select and then 20. Next is Control C and V. Ito naman, double click this one ulit para ma-edit natin sa job application. So, maglalagay ako ng text dito. So, kunwari, ito na lang yung text na yun. Pero, make sure na hindi pare-parehas sa, tignan ko yung mga designs na gagawin mo. Make sure na hindi pare-parehas yung mga text na nandoon. So, dapat yung akma din dun sa design na ilalagay dito. So, ito, lagay ko lang for example lang text yan. Close yung MD. And tag natin dito. Ayan. Lagay pa tayo ng text dito. So, so, select ulit para ma-edit natin tong row with us. Pwede natin palitan 25. Okay. So, pwede rin natin palitan yung font style niya. So, we have the italic, semi-bold, ayan. So, siguro italic. And then, eto. Pwede natin palitan yung font style. So, we have the Times New Roman, Verdun, ayan. Ang maganda dito. Maraming pagpipilian. Let's play, learn to play with it lang. Maybe okay na to. Ayan. For example, ganito yung design. Design ko. Ayan. Design ng website. So, next, gawa tayo ng another na artboard. So, ang gagawin ko, siguro duplicate ko na lang to. So, how to duplicate this one? So, Control C, then V. Ayan. Wait, may kulang pa pala dun sa kabila. So, navigate this one, space bar, then balik tayo dito sa kabila. Maglagay tayo ng kunwari home. And then, saka about. Then, sign off. So, ito select para remove natin. And then, sign up. Then, maglagay tayo, kunwari ng, ano dun, X for exit. Line na lang, line. So, X. Yan. Para mag-group itong X na ito, let's click that one and then shift sa keyboard. Shift sa keyboard. Then, repeat grid. Click mo lang yan. So, kung mapapansin nyo, nag-group na siya. Right? Okay. So, hindi siya nakikita masyado. So, pwede natin gawing white dito. So, dito lang sa fill. Ayan, white na siya. Next is, gawa tayo ng maximize, minimize. Yung rectangle. So, yung isa pang mali. Move ko lang konti ito. Para hindi kayo mahirapan, yan ay ang zoom in dito. Siguro yan. And then, i-group natin to. So, click nyo yung shape and then shift. Click nyo yung another shape. Then, repeat grid. So, yan.
Ka-group na yan. Ito ko naman siya ilalagay. Size ko lang konti. Next is yung minimize naman. So, line lang siya. Palitan ko yung kulay, white. So, okay na to. Navigate this one. Ayan, so, purahin ko ulit to. So, delete mo lang. So, click this one and then Control C and V. Duplicate this one. And then next, na gagawin natin is magpo-prototype tayo. Pero before that, siguro mag-edit lang tayo ng konti dito para makita natin yung difference between the first artboard and the second artboard. So, pura-pura lang muna tayo dito. And then dito sa maybe yun na lang. Text, copy text. Palakihan ko lang konti ko. 30. And for example, ganyan. So this is the first artboard, second artboard. So let's go now to prototype. Prototype. So, ngayon, i-click na natin tong home. So, pag i-click tong home, punta natin sa kabilang artboard. So, dito, pwede nating sabihin na tap or drag, kung ano yung gusto nyo ma-trigger. Kumbaga, kunwari, pag itatap tong home, yun yung lalabas. Pwede rin pag gusto nyo drag, pag itong home, drag mo ganon, ito rin yung lalabas, itong second artboard. So, keys and gamepad and voice, yan, pwede rin. So, for me, tap muna. Yan, meron rin tayong transitions na overlay and animations. Ayan, so, yan, ito muna ang gagawin. Home. Then, dito naman, prototype natin yung about naman dito sa kabila. So, yung about naman, kunwari, ito na lang siya. So, yung first artboard. Okay? So, i-run natin. Maximize natin. So, this is our artboard. Okay, so, ito na siya. And then, kung i-click natin itong home, ayan, diba? Nakita niyo yung pagbabago niya. So, pumunta siya sa second artboard. Then, pag i-click ko na naman itong about, pumunta siya sa kabila na naman. So, yan. Nakagawa na tayo ng isang website na design. Okay, ngayon, turuan ko naman kayo kung paano siya i-export to CSS or JS, JavaScript cascading. Okay, so, punta tayo ngayon sa plugin. Itong plugins. And then, ito, pag i-install nyo itong Adobe XD is automatic na wala pa itong mga plugins na ganito. So, ito i-install pa natin ulit. So, i-click nyo lang itong plus sa plugin. And then, manage. Eyebrows. Ayan. So, yun. Search nyo lang dito yung web export. So, web export. Then, yun. Pag lumabas yung web export dito, install nyo lang. So, ganyan na yung lumabas sa akin kasi naka-install na po siya. So,
So, install nyo lang siya. So, huwag kayong masyadong mag-install dito para hindi masyadong bumigat yung Adobe XD. So, ngayon, ang kailangan lang natin tong web export para ma-export natin into JS and CSS. Okay? Pag na-install nyo na yon, so punta kayo sa web export. And then, piliin nyo yung export artboard. Next is, dito sa select artboard, piliin nyo is all artboards. So, don't forget to, all artboards. And then, scale undersize. Yes, nakacheck na lang yan. External style sheet. Ito yung CSS natin. So, i-check nyo lang yan. And this one, external script. Yung JS naman to. JavaScript. So, i-check nyo lang din yan. Next is, hanap ko yun ng folder. So, export folder. So, click nyo lang to. And then, dito sa desktop na lang tayo mag-save. So, new folder. Tapos, kung anong name ng ano nyo. Ayan. So, click nyo lang yan. Then, select folder. Then, kung mapansin nyo, desktop, okay. So, next is export. So, exporting, please wait. So, pag sinabing export complete, okay na ito. So, close nyo na siya. Then, ito, tignan na natin. So, minimize natin ito. Then, tignan natin yung create natin. Then, export natin. Ayan. So, kung mapapansin nyo, andito yung web 1 and web 2 natin. Which is yung artboard 1 and artboard 2 natin. And then, ito yung mga image na mga ginamit natin doon sa ating Adobe XD. So, try to open this one. Open with choose another app. So, walang Sublime. Open natin sa Sublime. Ayan, Sublime Text. So, okay mo lang. Ayun. So, ito na yung HTML code mo doon. Ito na yung design ko. Kung mapapansin nyo, ito yung nilagay natin. Unique milk tea flavors for you. Then, ito yung parang sentence na ligay mo doon, diba? The franchise opportunities, become our partner. Ayan. So, ito na yung ID, yung image, nandun. So, ito na siya. Okay? So, pwede mo na siyang i-edit para, pwede mo na siyang gamitin for your website. Okay, so yan na, naka-create na tayo na ating HTML file. So, buksan natin ulit yun. So, double click this one lang. Itong artboard 1 natin. So, ito na siya. Diba? Naging website na siya. So, click natin tong home. Lipat naman siya dito sa home. So, about, yan, diba? Yung nilagay nating prototype. So, yun. So, ganito lang kasimple. So, that's the end of our lecture for today. Thank you and God bless. Bye!